nag-video ka. Wala. Nag-like ka, no? Ganun na. Nag-admit tayo. Yay! No. Nag-akit na siya. Nag-akit na siya konti. Okay? Ang tagal sa taas. Relax ka lang. Dapat mabilis maglakad. May mabilis to siya pero ngayon okay dahan-dahan. Yung ano mistra mo? Hindi na kinanay. Okay ka lang? Sino mo lang ay? Hindi. I'm more than okay. You're more than okay. Oo, wala si daddy. Kinanay yan. Okay lang. Oo. Kinanay yan. Hindi kinanay yan. Hindi, hindi. Ayaw mo naman. Hindi mo makita yung ano sa labas. Kaya katrabaho ka malupad na.